napapanahong issue. Eye for an eye. Eye for an eye. Ngayong umaga po kasama natin sa linya, pabatiin po natin si Sir Bernard Toliao, ang presidente po ng One Pangasinan Transport Federation. Ngayong umaga po na ito. Sir Bernard, magandang umaga po. Pagbati po sa inyo, pero parang hindi po magandang bungad po ng week po sa ating mga tsuper. Yes, una magandang umaga po sa inyo, lalo sa IFM, tapos sa mga listeners ng IFM. Apo. Dagupan. Good morning po. Yes po. Sir, ano po ang masasabi po ninyo dito sa banta ngayon ng lingguhan na pagtaas ng presyo po ng petroleum products? Unang-una, siyempre, tayo ang apektado dyan, ano? Lalo hindi natin alam kung kailan matatapos itong gulo sa Middle East. So, malaking dagok po yan sa hanay naming transport sector. Opo. Dito po ba may ano na po tayo dito? Meron na po ba tayong nakalatag po na plano ang inyo pong pakikipag-usap dito po sa ating pong mga ahensya po ng gobyerno, particularly po dito po syempre sa LTFRB, na sila pong mangangasiwa kasi ang pronouncement po ng ating pamahalaan, pag umabot na dito sa $80 per barrel, maglalabas na po daw sila ng pang-ayuda para po sa ating pong mga tsuper. Tama po, no? So, meron po tayong nakalaan na nasa 2.5 billion dyan na nasa BBM. Subalit, last week, nag-release ang LTFRB, DUTR ng maagang subsidy na 5,000. Last week yon. So, ngayon, itong nangyari, may kaguluhan. So, yun ang inaantabangan natin na dapat wag nating paabutin hanggang next week yung pagbigay na ng subsidy dahil alam namin baka abot ng 9 pesos ang itataas hanggang March. Hanggang next week sa Martes. So, yun ang inaabangan namin. Opo. So, dito po sa ano po natin po sa ating pong pakikipag-usap po sa mga kapwa po natin po na tsuper sa inyo pong ano po no, diyan po sa may One Pangasinan One Pangasinan Transport Federation members po. Meron po bang nakaamba na pwedeng tigil pasada po dito sa mga darating na araw kung sakali pong maabot po yung pinakamataas na peak ng presyuhan po ng ating petroleum products? So ngayon, wala po, no? Wala po yung usapin na ganyan. Subalit sa March 5 and 6, tamang-tama may seminar kami mga transport cooperative dito sa Dagupan. Pag-usapan namin yan itong Huwebes, Biyernes, kung ano yung plano namin dito sa Pangasinan. Okay po. So anyway, ngayon po ba meron na po ba tayong parang initial po na pakikipag-usap sa mga ahensya ng gobyerno? So far, wala pa. Malalaman ko next week, Monday, pupunta ako ng LTFRB. So, doon ko malalaman kung ano yung plano para sa amin. Okay. So, pero umaasa po tayo na meron pong subsidiya po dito na nakahanda na po. Kasi ang problema natin, Sir Bernard, nung mga nakaraang taon, parang tapos na po yung krisis. Saka lang dumating po yung iba nga, parang hindi pa nakatanggap eh. Marami pa. Sa ngayon, actually, marami pang hindi nakatanggap. May mga wala pa talaga. Kahit minsan, kayo nang ayusin namin kasi naglabas ng memo si si chairman ng LTFRB na lahat ng mga hindi pa nakatanggap, lahat ng mga old cards ay pwede naming ibalik sa land bank para ayusin kung anong pwede nilang magawa. Pero ngayon po, wala pa naman po sa isip po natin yung pong taas pamasahe or nandyan na po, nakalinya na po ito, Sir Bernard, sakaling worst comes worst po. Yes, nakalinya na po yan. Ano? Ang problema, pag sinasubject na yung taas pamasahe namin, biglang nagpaparating sila ng ayuda kaya nabibigyan. Pero this time, hindi na ito matigilan. Baka itong mga kasama natin sa Manila talagang ipupursigin nila na magkakaroon ng increase ng pamasahe. Mga nasa magkano po ngayon po yung parang projected po so far sa ngayon po akong pagbabasihan po natin ngayon Sir Bernard? So far kasi piso pa lang, piso. So hindi natin alam yung dalawa hanggang next week kung maayos nila. So piso yung ating inihintay dyan. Increase.
Okay, sana po talagang ma-survive natin to kasi medyo kabado po ang lahat dito, Sir Bernard. Siguro inyo pong panawagan na lang po unang-una syempre sa ating pong pamahalaan dito po sa nakaamba na crisis po. Well, unang-una, no? Kung sakaling tumaas bigla ng, say, yung nababalita natin 9 pesos, sana i-slice yun, hindi biglaan. Parigatin yung taas. Pangalawa, paspasan ko yung subsidy para at least kahit papano hindi masasaktan yung transport at saka yung driver at operator. Yun ang panawagan natin. Opo. Sa ating po mga commuters po, no, na dapat maintindihan po yung inyo pong lagay ngayon na Sir Bernard. Yes, sa mga mananakay natin, sa mga commuters, wag po silang mag-alala dahil hindi tayo basta-basta rin magtataas. Lalong-lalo na sa mga estudyante at sa mga senior citizens. So, magbibigay kami ng palugit at saka mag-aabiso kami kung talagang ano yung plano ng transport dito sa fare increase. Opo. Maraming salamat po Sir Bernard Tuliao, presidente po ng One Pangasinan Transport Federation. Maraming salamat po. God bless po. Good morning. Impormasyon, intriga, issue. Eye for an